Gustong ipa-re-autopsy ng kanyang pamilya ang bangkay ng namatay na flight attendant sa Makati na si Christine Dacera. Ayon sa pamilya, hindi sila kumpiyansa sa unang autopsy ng dalaga kung saan sinasabing aneurysm ang kanyang ikinasawi. Tingin nila nagkaroon ng assault kay Dacera kaya ito nangyari. Kaya gusto nilang malaman kung nabigyan ng drugs at kung ginahasa si Dacera. Itinanggi naman ito ni Gregorio de Guzman na isa sa mga suspect. Giit niya, karamihan ng mga kasama nila sa kwarto ay bading. Hindi rin umano totoong tumakas sila dahil sumama pa sila sa mga pulis. Gusto namang isama ng pamilya Dacera sa kakasuhan ang pamunuan ng hotel kung saan nasawi si Christine. Isa umano kasing staff nito ang kaibigan ng mga nakasama niya sa hotel room. What kind of an autopsy is this? Why did you not specify the other injuries? So, if you look closely at the medical legal of Dr. Sarmiento, it is not complete as far as we are concerned. That is why we requested another autopsy. And we also, that maybe the aortic aneurysm was a proximate cause, but it is also very possible that this could have been triggered by the assault on Christine prior to her death.